Hello mga Inyens. Ngayon so dito sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Ngayon so pakita ko lang yung mga available na motorcycle dito, no? Yung mga presyo nila at kung may promo sa dito. Tara mga, samahan nyo ako. Dito lang po siya mga Inyens, no? Sa may highway lang, along highway lang, no? Ayan, tapat siya ng GRP, no? GRP Trading, no? Ito mga siya, Motor Ace yan, Motor Ace. Ngayon so sabi sa silipin natin yung mga motor dito. Ito meron silang ano, binas na naman yan sa naka-promo dito. Ito meron may promo sa ito, repo sale no, 1,000 yung down payment no dito. Okay may no, tara silipin natin. Ito may no, yung Honda Click nila 125. Ito yung Honda Click 125 nila, cash nila 84,860. Bali yung rebates nila is 200. Meron siyang 3 years LTO registration, 1 year warranty, 1 year free service. And meron sa down payment 3,800, 36 months 4,289, 24 months 5,462, 12 months 9,144. Ay yung Honda Click may 125 no, 84,600 yung cash niya. Ayan, parehas na ito may no, Honda Click no. Ayan, Honda Click din to. Tingnan natin yung ano may so yung tsura niya. Ayan, Honda Click. Tapos may dito sa gate may yung Intort naman no, yung ayan, yung sales sulit promo nila no, yung Intort yan edition. Cash niya is 70,000 no, 25 no, down payment is 3,000, 36 months is 3,888, 24 months is 4,218, 12 months is 7,120, rebates 200. Meron din siyang 3 years auto registration, 1 year warranty, and 1 year free service. Ano yung Intort naman. Tapos kung yun, available nito yung TVS, yung TVS XL 100 no, 28,000 yung cash niya. Down payment is 2,500, 36 months is 1,750, 24 months is 2,151, and 1 month is 3,458. Ang rebate is 200. Ayan yun, meron din 3 years LTO registration, 1 year warranty, 1 year free service. Yung TVS XL. Tapos meron sa dito naman sa ito yung ano lang, Honda nila, Honda na 125. So yung Honda nila is TMX 125, 59,670 yung cash. Down payment is 3,000, 36 months is 3,000, 24 months is 3,770, 12 months is 3,626. Yung rebate is 200. 3 years LTO registration, 1 year warranty, and 1 year free service. Ayan maintenance no. Yung Honda TMX 125, cash is 59,600. Ito. Ito may yung kaya yung Honda Click, ayan. Tapos may sa tapat dito, meron yung Sniper, no? Sniper, yan. Sniper. Yung presyo naman ng Yamaha Sniper mo yan is 128,000 yung cash, no? Down payment is 8,300. 36 months siya is 6,370. 24 months siya is 8,707. 12 months siya is 14,555. Limit is 200 years LTO registration, 1 year warranty, and 1 year free service. Ayan minsan yung Yamaha Sniper 155, cash is 128,000. Tapos minsan yung NMAX, no? NMAX 211 Yamaha, cash niya is 158,000, no? Down payment niya is 8,250, 30 months siya is 7,500, 24 months siya is 9,522, 24 months siya is 15,913, rebates siya is 200. 3 years LTO registration, 1 year warranty, 1 year free service. Ay meron yung NMAX, no? NMAX dito mo yan sa Motor Ace, no? Dito lang po. Tapos sa likod yung Aerox naman, Aerox. Ito mo yan sa yung ano, yung Honda EDV 160, 169,670 yung cash price niya. 22,000 down payment, 36 months 735, 9,439 yung 24 months, 12 months is 15,940, rebate is 200. Ganun pa rin mga yan, no? 3 years LTO registration, 1 year warranty, and 1 year free service. Tapos may yung Yamaha Aerox, yung color black and color white, no? Ito yung Yamaha Aerox, no? Motor Ace, no? 148,100, down payment is 7,300, 36 months is 6,922,
6992 and 24 months is 8809. 20 months is 14856 and rebate is 200. 3 years LTO registration, 1 year warranty and 1 year free service. Ayan mo yan, no? Dito lang sa may Yamaha Motor Ace, no? Motor Ace dito lang sa may Motor Ace, Barangay Gayaman, Benmali, Pangasinan. Ito siyang ano man yan, location niya is highway lang, highway. Ano yan, no? Tapat siya ng GRP trading. Okay, mayas, no? Sa araw naman yan, no? Dito sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Barangay Gayaman, no? Benmali, Pangasinan. Yung presyo ng ano nila, yung motorcycle niya, available yung N-Torque nila mga yan. So andyan po sa gilid, no? Okay mga yan, no? Salamat sa panood. God bless you everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga inyens.